sabay-sabay natin alamin ang mga kaganapan na nangyayari sa ating bansa. Yo, what's up mga kaibigan? This is i 2 po again. Ngayon, nandito naman ulit tayo sa channel ni Banat Kapanig TV. Dito naman ulit tayo magbibigay ng komento at reaksyon kaya samahan nyo. O guys, let's go! Pa natin ngayon, ito po, no? Uh, po, abangan natin, no? Mahuhuli kaya si Pastor Kibuloy? Ikalawa, makakagawa kaya ng batas si Rizal Tiberos? Kasi po, pag wala rin po yung nagawang batas, nag lang talaga tayo ng pera. Okay lang sana kung sumisikat siya sa ginagawa niya. No? Hindi rin naman po niya kinasisikat. Actually, sila ni Tambi, yung ginagawa po nilang pampasikat. Pampasikat yung ginagawa ng mga yan Dalawa silang gusto magpasikat eh. Si Tambi yung pagmumukha niya nakabalandra, naka namimigay ng kung ano no. Kulelat pa rin. Dalawa silang ni Reza, nag-uunahan nag-battle nag of the kulelats. Hindi na po uso ngayon yung ano, no? Alam na ng tao kung sino yung matunay na naglilingkod. Okay, punta po tayo rito. Uh, abangan namin yan, ha? Kinakilangan na uh, senatorisa Senator Lisa, kang batas na magawa dyan, kundi sayang na naman ang pera natin. Bakit po sayang? Nagsampan na ng ano, nagsampan na po yung DOJ ng kaso kay Kibuloy. Yun na po yung proper. No? Kasi kung may kaso na, wala nang silbi yung investigasyon nyo kung hindi ka makakagawa ng batas kung ganyan lang po pa at walang batas. Kasi inaksayan niyo yung pera namin nung Parmali. Wala rin na parusahan sa Parmali. Bakit? Pinulitikan niyo eh. Inugnay niyo yung Parmali kay Duterte. Walang testigo, walang material evidence, walang ebidensya na nag-uugnay kay Duterte nung nagsulat ng uh, nagsulat ng uh, committee report. Si Duterte ang uh, may kasalanan sa Parmali. <laughs> Kaya tigil-tigilan nyo kami rin sa kapapasikat nyo. Wala na pong sumisikat dyan sa cemetery. Alam, nagagalit po lalo yung tao. Ngayon, ang pampasikat ngayon, mag kayo. <laughs> eh nag kayo, di ba? EDSA? Kasabay na rally sa Cebu? Kumusta yung rally sa EDSA? Ilan na? Dati 30 eh. Ilan ngayon? Okay. <clears throat> Punta na tayo rito sa iba. Nananawagan po yung mga dilawan. Ito po ang panawagan ng dilawan. Guys, yung mga Dutertards na attacking the Marcoses and sounding like dilawan pinklawan, remember, kalaban din sila. They are political hypocrites. Duterte and Marcos supporters are the same monsters. Labanan natin sila. Hindi, no? Ang tanong, may puwersa ba kayo? <laughs> kayo ba mga dilawan? May puwersa ba kayo? Utot nyo. Tagapanood na lang kayo ng labanan ng mga Duterte versus tambalos-los. Ayan, no? Bakit, bakit po kayo, kayong mga uh, Tambaluslo supporters, Marcos, Araneta, Romualdez. Bakit kayo galit na galit sa panawagan namin, isisiro namin kayo yung kandidato nyo sa 2025? No? Nagawa na namin yan ng 2019. Nanawagan si Pangulong Duterte, isiro natin tong dilawan, kaya rin namin gawin sa inyo yan. Eh, isa lang naman so para, isa lang naman yung posibleng pumasok sa inyo. Eh. Yun yung nagngangalang Erwin Tulfo dahil mataas sa sarbi. Pero wag po na tayong sumunod sa sarbi. Hindi po ang sarbi ang magdidikta sa atin kung anong ilalagay natin sa balota. Mas makapangyarihan yung mga Duterte supporters at ang taong bayan. Tama na yan. Dalawang tulpo pa, tatlo, tatatlohin pa natin yung mga tulpo. Tama na isa lang. <laughs> Tigil-tigilan nyo kami. <laughs> okay. <laughs> yabang na yabang sila eh sa sinasabi natin eh. Ito pa po, meron po nagpa-interview doon sa may mga nag-interview po ron sa Eh, kung sino 'yung naglabas noon, in-interview po 'yung mga nakasuot po nung t-shirt doon kay ano, kay Pastor Kibuloy, na sinasabi nila na binayaran sila. Alam nyo, kontra-kontra 'yung ano eh. Kontra-kontra po 'yung mga pinagsasabi ninyo, 'no? Kayong nga uh, mga akusasyon niyo kay Apollo Buloy, Sa Senado na didinig ko, ang akusasyon nung, uh, nung mga tauhan ng SMNI, hindi sila binabayaran, voluntary, di ba? Tapos sa rally magbabayad, putyan, naroon ako sa rally. <laughs> Iba po yung itsura ng mga bayaran sa mga ha? Ay mukha naman planted, nakita niyo naman po yung itsura. Alam niyo yung itsura ng mga umatin na mga ano, ng mga mas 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 makikinis pa po sila kaysa sa aming mga vlogger eh. Nakita niyo po yung itsura nila, talagang ano, talagang yung mga taong umati na simbahan, gano'n. <laughs> yung mga mukhang taong naliligo. Eh, yung mga in-interview, mga mukhang hindi naliligo. Eh. <laughs> Tsaka iba po kumilos yung ano. Alam nila yung mga kanta. Alam nila kung anong gagawin. Lahat sila may kalokohan po yun. Hindi po napapagod. Eh, yung mga yun, mukhang ini-interview pa lang, humihingal. <laughs> mukhang naliligo po lahat ng doon kay Kibuloy. Eh. Alam niyo yun, iba po yung mga taong nagsisimba eh. Di ba? Kasi siguro wala naman po nagsisimba na hindi naliligo. Doon po nakukuha yun yung mga pag hindi ka na nagsisimba. <laughs> o samba o kung ano man ang tawag nyo. Six, tagal po hindi, hindi sila napapagod. Eh ako dalawang oras, sabi ko dalawang oras lang ako. Hindi ko kaya to nakatayo. Wala pong upuan doon. Ang ah, nakaupo lang yung mga IPs, yung mga ano, mga indigenous. Pero sila wala pong upuan yun. Nakatayo po yun. Sumasayaw. At saka nasa initan sila. Yun, dun malupit. Walang sumblero. Sasabihin nyo, bayaran yan. Kung bayaran niya, sumilong na yan. <coughs> Pinaglulokon yung mga tao. Hindi po ako membro, no? Hindi po ako membro ni... Alam ko po kung ano eh. Parang yung mga... Naalala ko si Bilarde nung araw. Ewan ko kung may malalaki pa yung El Shaddai. Parang ganon po yan eh, di ba? Yung El Shaddai ba, babayaran mo para umatid sa El Shaddai? Mga utak ninyo. Thank you very much kay Jesse Pinareho. Pangbos boss Badong may kasama pang apang ah, kape, may kasama pang donut. Thank you very much sa so 4.99 na pang kape. Okay. Eh wala na akong magawa eh pagod na ako kaya sumayaw na ako. Ito po, kapapasok lang po ng balita, just in headline inflation accelerated to 3.4% in February from uh, January 2.8. So tumaas po ng uh, 0.6%. Mataas po yung uh, inflation natin. So wala na po na naman sila may pagmalaki. <laughs> gumaganda na naman ang ekonomiya. <laughs> nakakatawa ito ha. Uh, ang nakakatawa po dito, no? Dito po sa talagang makikipag-meeting pa lang si BBM, no? Binabalita na 'to, eh. Wala pang napapangako na nga eh. Dati mayroong pang pangangako eh. Meron pang pangako muna bago nila ibalita. Ngayon po, wala, walang pangako. Mag-uusap pa lang. <laughs> Mag-uusap pa lang. Ah, si Barsaga ba yan? O, okay, Yung pala source nyo. Si Barsaga. Okay, tapusin po natin to sa yung ating talakayan. Ah, bago tayo magtanungan. No? Mas maganda siguro magtanungan na tayo. Uh, isang uh, patalastas muna. Eh, sinusubaybayan na natin to si Ted Pailon. Uh, dito, medyo ano ako sa kanya. Medyo parang mas showbiz to pero uh, support ako rito kay Ted Pailon. Yung sinabi niya po, meron niya, SB19 yung Justin. Kinangchawan po ni Ted Pailon kasi napakatangos ng ilong. <laughs> Sabi ni Ted Pailon, sana naman yung mga uh, Pilipino group yung medyo hindi naman ganong uh, katang katangos yung ilong. Matangos na yung ilong nagpa-agwa pa para magmukhang Korean. 'Yun yung problema natin eh no. Ah, be Pilipino uh, group tayo pero hindi tayo parang hindi tayo proud na Pilipino dahil pinagmumukha natin silang mga Koreano. No? Uh, dati ang mga Pilipino gustong maging mukhang Amerikano lahat. Ngayon naman po ang mga Pilipino gustong maging Koreano lahat. Pati yung mga boy groups natin uh, Uh, boy band groups natin Ay uh, Gustong gayahin Pati mga Koreano. Okay Nanginayang po ako Kasi uh, Doon Gusto ko sanang umatin doon Kaya lang late, late na ako eh <laughs> Si P, Si Spia Thank you very much Sa uh, 2 Singapore dollars Ayan Ayan po So maraming maraming salamat po Yan lang po ang ating talakayan Hindi pa po tayo tapos Ngayon naman po Ay uh, Pwede na natin buksan Ang ating himpila <laughs> sa <laughs> Nasaan kaya nagtatago si si Kibuli? Ang susunod po, parang nakumpirma na na sa Central Luzon o sa Bulacan, no? Ang susunod po nga sa Marso, ah ngayon Marso na, 'di ba? Susunod pong prayer rally, kaya kung malapit lang po kayo, ah dyan po banda sa may ah, tentative tentative po ang susunod po na prayer rally ay sa para historical daw. Ano na ngayon yung simbahan? Barasoin, Barasoin Church na matatagpuan sa Malolos, Bulacan. So, magkita-kita po tayo. Alam niyo inabangan ng mga tao eh. Ito uh, eto po kaka kakaiba po. At yun nga po mga kaibigan, dito po nagtatapos sang ating reaction video. Muli ako po si I2K ng Sundalo ng Dungano. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Here, peace out.